Welcome to another vlog mga pare ko. Tagal natin din nagpa-vlog. And ngayon is pinaka-inaabangan kong araw na to ngayon mga pare ko, no? Ngayon pupunta tayo sa Toyota shop. Papalit na kami ng sasakyan kasi kailangan dalawang child seat ang nasa likod. So, kita nyo naman sa likod mga pare ko. Oh, yan. Kita nyo sa likod. Ayun yung child seat, no? So, nakaupo si baby. Yun nga lang, kapag dalawa na yan, paano si Mrs. Hindi na kasya. So, hindi naman siya pwedeng upo dito kasi si Will minsan umiiyak yan. So, kailangan may kasama siya sa likod, no? Paano pag apat na kami ni baby liit? So, hindi na talaga kami kasya dito. So, ngayon pa lang guys ay magpapalit na kami ng sasakyan. So, yun pa yung matagal na namin plano. Kaso nga lang, hindi po siya brand new. Yun nga lang, unfortunately. Pero, maganda naman siya mga pare. Kasi mahal ang brand new dito. So, nag-decide kami na use lang yung pinili namin sasakyan dahil kailangan namin magtipid. Malilit pa tong mga bata. Alam nyo na, kapag bago, gagasgasan yan. Di ba? Di ba, baby? Ito, itong makulit na batang to. Naku po, man! Pag bago yung sasakyan nyo, naku po. Sasakit ang ulo mo. Masakit sa dibdib pag nagasgas. Di ba? Kapag use, kahit man gasgasin niya yan, naku po, okay lang sa'yo kasi use lang naman di ba? So, bibili na lang kami ng bago kapag medyo malalaki na itong mga bubuit na to. Yan. So, si baby liit, yung isa, nasa loob pa ng tiyan ni Mrs. Yan di ba? Yan. So, yun lang po guys. So, tara na. Tara na. Excited na ako makita yung sasakyan natin na si Noah. Noah po ang pangalan ng sasakyan namin, no? Actually, hybrid po siya mga pare ko. Hybrid, which means matipid po sa gasolina. Yan. Di ba, Will? Kasi nga kami guys, mahilig kaming gumala, bumiyahe. Kailangan medyo matipid sa gasolina. So, yun. Kung ikaw naman guys, kung di ka naman masyadong gumagala, nasulog ka lang sa bahay, hindi mo na kailangan ng hybrid. Okay na sa inyo yung gasolina. Yes! So, tara na nga. Unfortunately nga lang, umuulan sa labas. So, hindi ko na mabibideo ng maganda yung sasakyan natin, no? Kasi umuulan siya. Tignan mo, di ba? Yun na nga lang. Pero okay lang yan. At least makukuha natin si Noah. And i-review natin next time, di ba? Tara na, Will. Let's go! See you later! Hey! See you later! Hey! See you later! Yo hacerte el amor en la cama porque tú sabes que tú eres mi dama. Ey, tienes día que te gusta, tú sabes. Since nauho na kami, dito kami sa convenience store, bumili lang si Mrs. ng tubig. So, hinihintay namin siya. Ayan, di ba, baby? So, guys, kailangan na namin magparam sa sasakyan na to. Oh my goodness. Bye-bye, Demio. Demio ko siyang parang sasakyan na to Demio. So, bye-bye. 今までお世話になったね、この車にね。ありがとうってよ。So, guys, marami din itong pinagdaanan itong sasakyan na to, no? Kung saan-saan kami nagpunta, kami itong sasakyan na to. Papalam na ako sa sasakyan na to. Maraming thank you, man. My boy, my Demio. But it's not my car. Sasakyan to ng misis ko Ako lang gumagamit. Yun nga, thank you. Ganda nito sasakyan na to Maganda to. So, ganito yung itsura, no? Sa front. No, Will. Car. It's a car. So, ito yung nabi niya. Ito yung side mirror, yung tenga niya. Pinutin mo to. Ayan, napafold na siya. Pinutin mo lang ulit. Ayan, na-unfold na siya. Ayan, di ba? Price ba itong sakyan na to? Dito yung ETC niya Ayan. Sa expressway naman yan. Para hindi mo na kailangan magbayad-bayad pa ng kung ano-ano, maglabas-labas ng pera. Automatic na yan, may sensor. Makakaltas na lang sa bangko nyo, ano? Are you hungry, Will? You want something? Oh baby, papaalam ka na itong sasakyan na to Oo, nakakita ng onigiri. Tarikimasu wa? Tarikimasu? Ayan, may baon kaming onigiri, no? Baon ni Will. Pag nagutom siya, at least meron siyang kakainin. Say goodbye to your car. You have to say goodbye to your car. It's your car, right? It's your car, right? Yes. Bye-bye, my pet. Oh no, my pet. Pet. Oh, papalan na siya sa pet niya. Car. Oh.
You want the new car, baby? Mamaya, sasakay na tayo sa bagong car. Magiging komportable na yung ano natin, yung biyahe natin kasi medyo maluwang na yung sakyan na bibilhin natin. No? Si Noah, di ba baby? Actually, ano yun, guys, 7-seater. So, meaning maluwang talaga. Saka masyadong komportable yun, men, lalo na sa mga biyahe. So, ngayon, hindi tayo mahihirapan kasi masikip ng sakyan talaga namin. Tignan naman, no, guys. Masikip talaga to. Ito yung tinatawag na compact car. Sakyan to ni Mrs. nung single pa siya. Baby, is your car when you're single? This is your first car, right? First car niya to eh. So, I think you miss this car. You will be missing it. I will miss my Are you pet. sad? You will miss your pet? You're Yes. sad? Oh, man. Bye-bye, Demyong. Actually, Mazda to mga pare ko. Mazda. Mazda Demyong. Drink tea. Sayang. Maganda pa tong sakyan na to eh. Ito lang yung natakbo niya eh. Ayan. 60,000 kilometers pa lang yung natatakbo niya. So, marami pa siyang pwedeng takbo. Malayo yung biyahe pa. Malayo. Nabubulol na ako. Hindi na ako nagtatagalog kasi. Puro Japanese. Nihongo na lang ako. Kaya wala akong nakakausap sa bahay. Puro Japanese eh. Di ba baby? Nabububo na ako eh. No baby. Tara na. Break time lang muna kami. Kasi napagod sa expressway eh. Nakakaantok. Ayan. So mamaya guys. See you later. Yaw. Malapit na tayo actually. Tú sabes que tú eres mi princesa, yeah, yeah. Vente pa' acá, mamá. Tú sabes que yo soy un alma. Que no vas a intentar mi brazo. Haga lo que quiera, mi amor, no perdóname. Saliendo todos los días con mi pa. Dito na tayo. Itong shop na to mga men. Ito kung nakikita nyo. Corolla. Corolla shop here. Dito sa right natin. 目的地に到着きました。案内を終了します。ここまでの所要時間は29分です。お疲れ様でした。袋変化の少ない安定したアクセルワークでした。 Quiero hacerte el amor en la cama tú y yo hasta el amanecer. Quiero hacerte el amor tú y yo. 2 moments later. Ayan guys, tapos na. Ayan, makuha na natin yung sasakyan mga bro. Let's go! That's the new car. I know guys, pinapak na dun yung car. Excited na kami ngayon. Excited na. So yan, pinapak na. We are riding our new car, baby. Later, later. Later. So ayan guys, nakuha na natin tong sasakyan. Wow! What do you think? What do you feel? How do you feel? 何急に振るのよ話。それ言わんといて。And nahiya siya. So, how do you feel? Malupit to, men. Tahimik siya, men. Hindi siya maingay kasi hybrid nga siya mga pare ko, no? So, nakakapagtipid tayo ng gasolina. So, tingnan naman guys, sobrang luwang, sobrang komportable silang dalawa. Diba? Real? Ah, yoko senai de kudasai ne, welcome. Kirei na kuruma da kara. Yan, sabi ko, huwag niyang dudumihan yung sasakyan kasi si baby mag-ano eh. Kung saan-saan niya tinatapon yung mga pagkain niya eh. Na baby? Sorry ko ka. So guys, masyado kasi hectic yung schedule natin. Pagkatapos natin kunin tong nakuha tong sasakyan, kailangan namin puntahan si Kuya Jasper sa quarantine house niya. So pupunta tayo doon, bigyan natin siya ng ulam, foods, gano'n. Tapos bumili kami kanina, galing kami dito sa ano. So ayan o, Heywada Foods Market, fresh fish ko, etc. Yan. So
Pupunta natin siya kasi kawawa siya, naghihintay siya doon sa apartment niya. 2 hours later. Anyway guys, dito na, nakarating tayo sa bahay. Naibigay na rin natin yung pagkain. Nakarating ko na vlog kasi nakalimutan ko yung vlog. Nakalimutan yung excitement ko na makita si kuya ko, Jasper. So, hindi ko na vlog. And ito guys, nakuha natin yung sasakyan. I'm so thankful na meron tayong bagong sasakyan. Thank you God talaga. Binigyan mo naman kami ng bagong sasakyan. Oh my goodness. Wala akong masabi. Wala talaga akong masabi ng mga men. I'm so happy. Grabe. In-explain lahat sa akin kung ano yung mga kayang gawin nitong specs nitong sasakyan. Kung ano yung mga kaya niyang gawin. Grabe. Napakaganda din. Lahat automatic. So kung i-explain ko sa inyo lahat ngayon, haba yung ano natin, yung video natin. I-videoin ko na lang sa labas. Papakita ko na lang sa inyo. So ito yung video ng sasakyan ko guys.